Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, nag-pump ako ng balloon for our 3rd year anniversary. So, dahil lockdown dito, ito yung naisipan ko gawin para parang feeling special yung anniversary namin. Ang ginawa ko, nag-order lang ako ng balloon sa eBay. So, this is $25 yata. And then, nag-order din ako ng number 31 for my birthday. So, ito yung birthday ko nung last 24. And then, ngayon yung birthday, yung anniversary namin. So, bale, 31 and 3. Yun na lang ba yung ginamit namin na number. So, ako yung ako yung magtatali, tapos yung asawa ko yung magbabomba. Pero, kinalaunan, napagod siyang mag-pump, kaya ako naman yung nag-pump, tapos siya yung nag-tie. Pero, matagal kasi siyang matagal siyang So, kagabi, nakapag-pump kami ng almost half itong mga 170 plus na balloons. And then, ito na lahat yung mga na-pump namin kagabi. So, tinuloy kong mag-pump kaninang around pagising ko. And then, pwede na akong i-assemble or pwede ko nang siyang ilagay doon sa arc ba yun?